Ayan, gumagana na ha. Okay na. Yan na. Ayun, very good. Sinaway galit. Ano, titingin tayo. Ano po? Tingnan ko ulit. Tingnan ko ulit. Baka. Ito guys, hindi gumagana to. Susubukan ko ngayon siya. Ano? Oh, nakalive pa ah. Oo. Look, wala dumi. Wala dumi. Ipis ang dahil. Ipis. Ano? Ay, ayun, ang dami. Yak. Ala, kaya kit-kit siguro ang well. Ayun na lang, ay, parang water ko nakapagbalis yan. Grabe! Ito pa daw paglay. Wala dami ipis yan. Tulog. Lola, sa'yo din kit-kitan. Baka may... Ay, yung kayo dyan, tagal na daw yan. Yan o, ipis. Oh, grabe! Asan yung nani mo? Ano man ako? Wala, nakadikit lang yan. Ano man dikit lang sa amin. Muna mo yung isang joke yung sa amin. Hindi nga na siya. Hindi ba? Iba? Ang iba, yung sa inyo, tinanggal ko, ako hindi subukan, hindi nagkakasya. Pati yung kay... Dami ipis. Bakit ka lang? Hindi natin... Hindi pala yan ang ipis. Eh, di Lola, bakit na nila pinagkititan? Kaya ang dami na ipis. Grabe yung ipis. Lola, namamatay sila? Namatay nga, nasunog. Kung pala rin ang rice cooker. Dito pala yan sila. Oo. Saan? Ayan, dami siguro ng ipis dito. Ayan. Parang pagod eh. Walang pagod na ikuan. Wala pa na tuig. Ulan pa naman. Oo, wala pala ito. Ito dito. Magdungan na. Nauna galing na kayo natin. Mama, ang dami ipis. Dito sa kanila, Tito George. Julo. Rice cooker. Yak. Ipis. Lalamihawa? Sa Manila, ilang rice cooker na namang gilabo. Kabalo. Lalamihawa? So, kapot yan na ako bago ilang rice cooker. Nilang tito mo. Eh, sira. Wala na kabalo. Maayos pa. Yak. Dikit yan. Baka ipisin yung kamay mo. Oo. Ipisin. Mama, tingnan mo ito, oh. Look. Here. Daming nipis. Len. Oh. Ayun. Ayun yung ulit. Pwede na abrihan. Bilas na pa. Sira. At baka. Ayun mo. Nangamatay siya kaya kung manang gina-isprehan ang bangang. Kana bang daani bang haaning gilid. Ano siya kagawas dayon.
Gamot. Gamot, sige. Sige. Tapos na pa. Sige. Pagkain ko na doon. Mika, Ikain, tapos ka na kumain? Kain ko na doon. Dito nga ang Kain ka ng chicken. Okay na? Nasiga na? Wow, ang bilis. Gumagana na. O, Yan yan na. na. Ha? Ang ilaw na. Okay na. Wala, wala mang ilaw. Ah. Ha? Ilaw, no? Ha? Ha? Thank you. Oh. Kuha ka na. Ayan, gumagana na ha. Okay na. Wow, bayad na dito! Ano sa dahil putol? Use. Oo. Yes na yan. Yan. Hindi yun na yun. Cute lang, no? Hindi siya na yung Wala buwan. na yung ko. Kabalo nila sa gym ng mga anang Eh, kung napulang trabaho ka dyan. Tunaan ni mo kay para kita ka tayo. Yan! Ah, Babayral ka niyan. Marami mo mapapagawa sa'yo niyan. Meron kayo, sira. 20 lang. 20 lang. Okay na, gumagana na. Sa akin na sila, tinapos mo. Oh? Sayang. Hindi kumana. Hindi Ikaw ano gagana. yan eh. oh, may sira kang ano? Rice cooker? Gagana na. Tinapon niya ang dami niya. So, Pati yun. yung bago kong tawag yung iniinitan, yung Oh. heater, tinapos ko rin. Oh? Pwede niya gawin yun. Next time, bili ka ulit. Wait, 20 lang, 20 lang. Yung bago na kasi yung heater. Sirain mo! Pagbili mo! Tapos ipaayos mo. Diba, ate? parang tayo na iibis. Magkano ba ang rice cooker? Maliit man na. May 60 plus. Hindi, ang gamay na na. Kadyo ako na Nine mahal. 50. Katong kay daday nga una na daw itong prasa na kanako. Itong Rashid, ano? O ba na? Mahal na. Mahal na yan. 100 plus na ganyan. Yan, Pangalan. ilaw lang. Oh. Okay na. Oh, ito na po. Ang magagamit, hindi magagamit. Ang problema nito mo. Hindi ko dadan. Isang araw ang technician. Walang ilaw. Yung atin, hindi na yung ayos. Hindi, tanggal mo na baka may upok sa ilalim. Ang ganun sa ilalim, nakita mo yung sa ilalim. Ah, nagana yun. Parang naluwag lang. Dito kita. Unahan na lang yan. Kita. Lagi man ang pala. Yung bako din yan, nauna lang na kay Gusto. Daming ipis oh. Tostado yan. Oo, sunog. Pwede lang kainin eh. Sayang yung tinapon mo na ano. Oo. Yung isa, pangatlo, rice cooker na namin yan. Oo? Yung isa una maliit. Tapos yung heater, yung Ah. isa malaki. Ako'y naayos ko.
Ano buksan? Nabuksan. Itong dami ipis. May ipis din. Abalti. Oh, thank you. Mama, may tooth. Gusto mo? Share kayo. Mami. Mama, ipis. Dito ka, dito ka. Tumipin yung dito. Ito. Ito po. Ay. Yan, tuwa niya. Video. Kiss mo tito, bilis. Lang kayo si tito. Hindi mo kinis. Mag-hi ka. Wala picture. Ito ng picture. Walang picture, mayroon. Nandun. Ang picture. O, titingnan nga ni ate eh. Diba? Nandun si Jade. Ayun. Nandiyan o. Ano yan? Kupalpin. Jading, dito ka na makahulog yan. Mahulog. Pula. Sige na. Dati. Upaan. Ayun, upuan mo sa likod. Dito ka, ate. May isang upuan. Upaan. Dito na. Mainit pa ba? Ininom na ka ni ate. No. Ay, Hindi na mainit. hindi na daw mainit. May corn na sila. Yan, may ilaw na. Ay. Sa'yo naman. Sa inyo naman. Okay na. Oh. Thank you. Yay. Ayun na ang Facebook. Palitan lang na ito. Papalitan lang ng ano ito. Marami pa ako. Nakulutuanan. Hindi na palis ko ata. Binabali ko ang kanin. Ay, ang ganda. Dapat yun. Mama po po yan. Ah. Dito kayo, okay? Ayun, magsisira yan. Hindi yan. Huwag mong parang yan. Masisira yan. Oh. Oh, ba? Lalagyan natin ng butter. Dito lagyan mo at butter. Sige na. Hmm. Ayun. Ang galing. Yun guys, sana may natutunan kayo.
Okay po. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.